Nang kan Peng? Peng, you eat na? Ang init. So hot talaga. Ito, eggplant boil. And then, ganyan, sausaw sa fish sauce. Put in the rice, and then, you miss this one? Ito na, oh. Ikaw ni Mama Chacha? Abalik nga ikaw ng tatay ni. Inapoy? Amo kahit subo na ka ni Mama? Magante ka ni Mama mo yan. Itabi mo na yung tablet kapag kumakain. Halika dito, anak. Magante ka yan. Nalpas ka agad nga ng ano yun. Mag-take ka mamaya ng vitamins mo, ha? Mama, ano ba yung pangkulubog? Sabi ko. Yung mata ka? Hon, iso aja mayat. Imbul lang ko di drakol. Kasi mo us ko. Kita aman, hanap mong alam mo. Gusto lang kayo. Mama, kayo, ano naman ang... Mama, ako naman ang agkustalin. Ano ba magulungot na sa kanay? Balhin. Basta pagpuyat. Kasi madidata para low blood. Kain ng kain ko. Tapos na kumain. Ano ba ako? Na? Napitan? Makaluang. Siguro mo. Iba ka bang kinibugoy ang timpla biti ko? Ito, te. Aray ko. Juice. Stuck pa din makang kakun. Nakaima-ima ni Mama ko nam. Ang sakit sa tenga, anak. Patayin mo nga yan. Kaya tayo pala sa cellphone. Umagan, hanapin mo.
Ay, galak ilang pagkatapos. Timpla ka gatas natin, Bi. Gatas? Ano ba lang pala, Diyos? Diyos. Bit-bitak nga ice ti alaom mo. Look, happy na kami. Naging mas gamit sila. Ikaw man pag-buong na ba't patakam anak may kadtoy. Nagkuray sa amin. Halika na dito, Peng. Kain ka na, oh. Ayan na naman si Marte. Hindi mo ganito dito. Sure, buti sana pag sure nakakainin. Hello, let's eat, sir. Ito man balunong na bigatan. Ah, Joy. Don't tap your screen. Like and screen. Mama, bakit apay na ba nagbaron kasi gamin din namin sa Oo, pwede lang. Uminom ng maraming tubig, ah. Hindi ba? Ano ba? Halit dito, B. Kain-kain, umaalis naman. Ay, nantek. Balaan mo na. Pineapple? Dusty. Pineapple. Pineapple. Yawat na yun. Ito naman. Uy, alam ko lang po. Pampasexy. Eh, Yeah. Para kahit kain ka ng kain, sexy ka pa rin. apay din siya. Mm. Nasari niya sa... Kain tulog ka eh. Walang exercise yung paghuhugas. Dapat magganyan ka o mag-map ka para naman ma-exercise Ay, ka. hindi ka. Diba, guys? Do some homework. Hindi Ah. siya lang. Yeah. Of course, mga ganun. Mama. Ano ba dapat English yan dito? Mga taga-ibang bansa mga yun, hindi sila Pilipino. USA niya. US. Diba? Karamihan dito rin mga Indian, Bangladesh, US, ilan lang. Pilipino. Yeah, marami din Pilipino dito sa YouTube. Diba? Mama, Di ba, guys? Or saan ginaktuan na dito mag... Norway. Yeah? She want Norway daw. Mari tayo dyan. Amin tayo. Ito dabak ko lang. Ayoko, stay lang ako sa Philippines. Ay, wow. Tapos hate na hate yung Pilipinas, binabash. Ape ang mat mo. I'm not basher of Philippines. Eh, Kuno, di at what kaya to? No? It's about politics, you know. Thailand dito mo, sa Banso. Sawadi ka. Pangit ng Thailand, anak. Sawadi. Mas maganda na lang sa Kwan, sa Japan. 'Di ba? It's more good in Japan. respectful pa eh. Ano ba, maganda ba yung bansang Nepal? Nepal? Yeah. Pa. Oo, maganda, medyo maganda doon. Wala akong alam tungkol sa Nepal, ah. Pero, Mama, Ito, gusto ma, kuno yung nang mga bati ka gadyo ma, kuno nang isip mo di tao. tradition nila doon. Amin. It's not about color. It's not about skin. 'Di ba? 'Di ba guys? Say yes naman diyan. Mama, sa tunod makulakot mama. It's not about beauty. It's about who you are. How you are. Mama, na ba gamin sa bida dito, bisa snow po yan eh. May snow ba sa Nepal? Awan. Ano ba siya? Asia? Asia?
Magadya ng ibang bansa lang ma, dati snow da aming nga bansa. Philippines lang talaga ang hindi nag-i-snow. Sayang. Africa, hindi rin ata nag-i-snow eh. Asia malamang siya. Sa Asia ata siya. India nga, hindi nga nag-iisip. Oh, India, hindi. Makulog dyan ka na dagat, di ko na bantay English. Canada, 12 hours pagitan. Mama. Philippines at saka Canada, 12 hours. Mama, ako na balin tayo mapunta Japan? Anong tulat pa mo? O saan China? O saan China mo? Kung ba na lang sa o? Subuan ko na tas kano dun ah. Nalaman na kami dito talaga. Trip na lang magpaluwa. Sawad ka. Ito. Sawad. Oh my God, wala nang eggplant. Wala na ako ulam. Itlog. Pati nga ako, nabigyan ako sa itla. Sila. Okay lang, may eggplant ka naman. Bastos ka nga talaga. Diba, guys? Ibang musika. Diba guys? It's okay, you have eggplant. Ang mga puno ang mga English na yan. kunit. Bigyan mo. Di ba nila ako naririnig? Ano kami? Hindi. Baka hindi nila ako nakikita. Baka sa paningin nila multo ako. Ay! Nasira. Hindi naman siya malamig eh. Gusto ko ng cold. Diba mo, ismitskit mo di snow. Sunto ka, titik ko snow. May tanong ako sa'yo. Kung i-describe mo sa 3 salita ang igurot, ano ito at bakit? Ako naman din Kwan, si Ba. igurot. Magalang. Respect. Isa. Yung kaya nga in English ko, respect. Beautiful. And, happy. Ano? Happy. Mama, Masayahin sila eh. mama, Ano ba? ako na ko sa taga Nepal ni. Nepal data? Gusto mo nga yan? Yun yung ating mga... Ayoko ng Nepal. Wala sa ikon ko ang Nepal. Yung may recorded one, yung parang... Yung tawag parang ice na yun na panood mo sa taghanan. Ay! Hindi ba yun kwan? India? Parang India ata yun eh. Mama, Yung parang kwan, yung Mama. parang wala ko sa Norway. paniniwala nila na yung Diyos nila. Oh, pakainin niyo muna ako gusto kumain. Sinasabi ko lang yung kwan nila religious. Kinichismisan niyo ako eh. Thailand. Isang lugar lang gusto kong pagtirahan. Anong lugar? Korea. Di ba guys? Ang daming gwapo dun. Yung France. Ating ado. France. Ang pangit ng France. Pati sa Pakistan. Yuck! Pakistan, Bangladesh, parang India. Ayoko. Oy, Okay naman. It's a good country, but I don't want to live there. It's like if I have a chance. Of course, I want to live in Korea. But not in, India, Bahrain. Bahrain. Mukhang okay naman yung Bahrain, no? India, Nepal, Russia. Yeah, ayoko rin ng Russia. It's good. Yeah, maybe it's good, but I don't want. I cannot see my future live there. Only Korea. Your future, Miss Korea. mama, okay ka di. Inagat mo country. Korea nga. Maraming gwapo dun. Sakto pa yung mga Koreana. Koreano ka? One Koreana. Korea. Plat mo, tagon mo. Mabagbay ka dyan ng dumang paikot ko. Ni Samara ko at pati na yun ang Japan. Alam mo ba, Joyce, talamak ang AI ngayon. Kung nagway ka sa babae ti Korea.
Sige ka, edit ka, mada ka di Japan. Siya! Alam mo ba yung graduation namin? Tara na sa loob. Tara na. Nagtataka yung mga teacher kung sino yung nag-edit sa picture ng mask. Yung parang mag-jowa-jowa, gano'n. Ang pangit naman ng flavor na ito na kinuha. Dumatay lang din na. Tapos sinabi nila yung pangalan ko. Ang pangit. Tikim pa lang. Tara na sa loob. Maglandian na tayo. Ang ganda. Of course, I want to live in Norway. Ano ba pag may tag-Norway, agilang sky na, di ba? Is no. Tapos ay mga respeto ang, 'di ba? Norway is very respectful country. Good person. Mama, di ba nandun Lovable. kanyang makulay? Sweet. Ma? Bakit totoo naman no? Ma, di ba nandun siya kanyang makulay? Okay na yun. Bakit hindi pa ba yun? Apo, problemado na nga ako sa pambili ng tiles. Matapos ang bahay. Anong tiles mo? Ewan ko kung anong kulay. Marble tiles ah. Anong kulay yun? Yung parang content to. Marble? Marble. Black dark ba yun? Hindi. Sige nga, suggest ka nga ng color. Ulo. Ah. Pero I think hindi babagay sa bahay. Tara na sa taas, be. Sara mo ng pintuan. Tara na. Mga kulon. Tara na, landian na tayo dito. Oh my God. Nandito na ako sa Norway. Nandito na ako sa Korea. Oh my. Ito. Ito. Medyo maganda rin siya. Ano? How is Leia? Kaya lang yun. Ay, ang pangit. Yoko, masyadong in na yun. Suggestion na. Dalawa na saram. It's early in me, walking around with me, this beautiful lady, walking around with me, and then she asks me, do you wanna go alright? And I say yes. Ano ka paano? Kabalay? Yeah. Ala. Ang bago. Ang dama ng tibok. Ay, tibok ko to yun. Itludol. Ayan. Mama ka daw, tulog mo niya nagsukit busi. Candy pa more. Parang nakakatawa. Kuya, yaksok. Ay, yaksok. Promise, Ajay. Yaksok. Dati nga. Ano yung nangyari sa San Jose National High School? Yung pamama rin.
San Jose? Nahangis ko sa Clover City. Kaya mo yun. Mama! Dad! Mama! Kapunpunas ko lang, damang kirabit dito yun. Ay, sorry po. Ada Jenny eh. Ay, hala po ako. Buti alam mo. Hana, Dul, Set, Net, Desok, Mew, Lau. Ay niya! Magsusunak talaga ito ng kasunog ko ah. Ma, maadabak. Alawon latan ah. Maadabak kanyam. Ano? Sarang mo. Sarang heya. Aji I love you. Kamsamida. Samida. Kailan kanya? Thailand ka nung adi Korea ko. Kailan tikikit ko talaga, ma? Ang swerte pinakakit ko. Iji ka ba ba? Da ka mong tunin. Katagtag ka rin ko.